Imagine tinatahak mo ang pinakapangit na kalsada sa buong Luzon pero parang walang lupak. This is the new executive luxury class of Alps. At sa video na ito, samahan niyo akong maranasan ang biyahe mula Bicol pauwi ng Manila sa kailang pinakamabilis na bus company sa South Luzon. Ready na ba kayo? Let's go! Today is April 28 at nandito tayo ngayon sa Gabcee Grand Central Terminal para magbiyahe at sumakay sa pinakabagong bus ng Alps The Bus Incorporated, ang executive luxury bus na Yutong C12 Pro, ang isa sa latest bus models na ino-offer ng Yutong Group. Let's start with the basics. May haba itong 12 meters and as you can see, ang tangkad din ito. Powered by a 330 horsepower Yuchai Euro 5 engine, this one is built for long distance travel. Sa aesthetics naman, very pleasing to the eyes yung overall design at napakalaki ng difference compared sa previous model. Now inside ay mayroon itong 36 seats in 2x2 configuration with USB charging ports, on-board restroom, and that's about it. Bago ang biyahe na ito ay sinubukan nating i-book sa online ang executive luxury ng Alps, but unfortunately hindi raw pwede ang online booking sa Bicol to Manila trips nila. So nagpatulong tayo sa isang fellow bus enthusiast na currently ay empleyado ng Alps para malaman natin kung paano ba makakapag-reserve sa bus na ito. And to my surprise, siya na mismo ang nag-reserve ng seats natin when he sent me this photo. Thank you so much and big shoutout sa iyo po, Senso. Now para ma-confirm yung pagsakay natin ay pumunta tayo sa ticket booth ng Alps at para ma-claim na rin yung tickets. Ko-confirm lang nung sa Executive Luxury, 6:30. Kung over the counter o online yung booking mo, hihingian ka ng valid ID for verification purposes. Nagkakahalaga ng 1,300 pesos ang pamasahe sa Executive Luxury Bus ng Alps at 1,040 naman kapag discounted. After ma-verify at mailagay ang pangalan sa passenger manifest, ay tsaka naman ibibigay ang ticket. Ibibigay naman ito sa crew bago sumakay ng bus. Nag-proceed tayo sa waiting area ng terminal at nakaschedule tayong umalis at 6:30 PM. Pero dahil may ilang oras pa bago ang ating biyahe, may mga minute muna tayong bus enthusiast dito sa Gabcee Terminal. Hey guys, Joshua Yato. Okay. Si TikTok po. Ito, si Aldrich, si Angelo. Yan, nabuti ko pa. Shout out sa mga kapwa kong bus enthusiast dyan. Follow me. At sa paglilibot natin, meron din tayong nakitang familiar face. Ano? Ano oras biyahe niya? Alas 5. Pitex ba kayo? Sabay ka na. Hindi, may booking ako eh. Saan? Alps. Ay, Alps ka. O, doon ka na. Huwag ka na pumunta sa akin. Ito naman, grabe ka naman. At maya-maya lang, dumating na nga yung bus na sasakyan natin. Lapit kayo, okay naman yung sa akin. Okay. Let's go. Umalis tayo dito sa Gabcee Terminal at 6:28 PM. Advance ng 2 minutes dahil nakompleto agad yung mga nakabook. Tonight ay naka-assign tayo sa seats number 1 and 2. So maganda yung magiging view natin sa buong biyahe. But looking at the seats, pareho lang ito sa iba nilang Yutong buses. Luxurious ang dating nito para sa bus na may 2x2 configuration. And I have to say na ang ganda ng leather covers nito compared dun sa nasakyan nating Alps last year. Bawat seat ay merong USB-A charging ports na nasa ilalim ng mismong seat. By the way, reclinable pala yung seats up to this point. And in case tatawagin ka ng kalikasan, matatagpuan ng comfort room sa gitnang bahagi ng bus as usual. Though lahat ng features na ito ay pwedeng mailagay sa kahit anong uri ng bus. Pero ang aalamin natin ngayon ay kung gaano ba kakomportable sumakay dito sa C12 Pro with these features compared dun sa ibang 2x2 buses na nasakyan na natin before. Only one way to find out. Kaya naman, binaybay natin ang daan mula Gabcee palabas ng Maharlika Highway at dumaan din tayo sa isang bypass road na currently ay ongoing ang construction. Not sure kung anong tawag sa bypass road na ito dahil wala sa Google Maps. Nang makalabas tayo sa Maharlika Highway ay dito na lumuwag yung kalsada at bumilis na rin itong bus. My initial impressions, tahimik yung makina nitong C12 Pro at smooth pa ito habang tumatakbo. Pagpatak ng 7:46 PM ay nadaanan natin ang unang bayan ng Camarines Sur at meron tayong nakasabay na ibang bus dito. Minutes later, narating naman natin ang ating first stop dito sa bayan ng Bula, Camarines Sur. At kung ito ang first time na sumakay ka sa Alps, ito ang kanilang headquarters dito sa Bicol at meron din silang pick-up station dito. Also, dito rin nagdi-diesel ang mga bus nila. Go, driver naman, go. Driver naman.
Now meron tayong 3 scheduled stops for tonight, 2 sa Camarines Sur at isa sa Quezon Province. Last time ay inabot ng 12 hours and 45 minutes yung biyahe natin papuntang Legazpi with 2 stopovers and 2 drop-offs. Gaano katagal naman kaya tayo ngayon pauwi ng Manila? "9 PM ay nadaanan naman natin ang Naga City, Camarines Sur. Meron din ditong pick-up station ang Alps sa loob ng Bicol Central Station. But most of the time, yung mga bus nila na nanggagaling sa ibang bayan ng Camarines Sur lang yung pumapasok. Pagkalampas ng Naga ay consistent lang sa pagpapatakbo yung driver natin. By the way, meron ulit tayong nakasabay na ilang bus papuntang Manila. Maya-maya lang ay narating naman natin ang bayan ng Pamplona para naman sa ating second stop. Malamang marami sa inyo ang familiar sa stopover na ito. Now bago pa umalis ng Legazpi ay kumain na kami ng girlfriend ko kaya hindi na kami pumasok sa loob. And besides, ito na rin yung pang-4 na beses natin dito sa Pamplona at may idea na rin tayo sa presyo ng pagkain. Nag-stopover tayo for about 25 minutes at nang matapos ang lahat ay bumalik na rin tayo sa daan. Nagpalit na rin ng duties yung crew nitong Arcadio bago umalis. Sa di kalayuan ay meron na naman tayong natanong ng mga bus na biyaheng Manila. Akala ko pagkaalis ng stopover ay magtutuloy-tuloy lang yung takbo natin. Pero nang marating natin ang bayan ng Sipokot, tumigil tayo dahil merong nangyari sa daan. Salon daw? Ano yan? Halika! Sir? Railway ka lang. Nagtagal ng 5 minutes yung pag-transfer ng mga pasahero mula dun sa isang bus and then nagtuloy-tuloy na ulit tayo. Then just a few kilometers later, kumaliwa tayo sa Andaya or Quirino Highway. Now be ready sa mga makikita nyo dahil dito na magkakaalaman pagdating sa riding comfort. Also be ready din sa mga makikita nyong katawan in just a few moments. Though marami na tayong sinakyan papunta rito sa South and still masasabi ko pa rin perfect testing grounds itong Andaya or Quirino Highway. And what surprised me the most ay yung riding comfort nitong C12 Pro dahil very similar ito dun sa sinakyan nating MAN bus last time out.
about 5 hours, consistent pa rin yung takbo nitong bus ng 90 to 100 kilometers per hour. Now, since malinis ang daan at wala tayong kasabay, nag-decide ako na magpahinga muna. An hour later, narating natin ang Calawag, Quezon at dito ay marami tayong nakasabay dahil maraming sira-sirang kalsada. Dumaan tayo sa bayan ng Calawag, Lopez at may mga munting action na nangyari sa daan. Naging banayad na yung takbo nitong bus dahil maluwag na yung kalsada pagkadaan sa Gumaka, Quezon. Pasado 1:40 AM at napasok naman natin ang Atimonan, Quezon. Now just a quick note, piliin yung seats yung mga nasa second row onwards kung gusto nyo ng mas komportabling biyahe. More on that at the end of the video. Now medyo mahaba-haba pa yung biyahe natin dahil meron pang natitirang 180 kilometers bago tayo makarating sa Cubao. And in the next few minutes ay dadaanan naman natin ang mabundok na area dito sa Atimonan, Quezon. Let's expect na mas challenging yung daan paakyat dahil bukod sa mga kurbada at lubak, marami din tayong makakasabay na sasakyan. And few minutes pagkadaan sa Atimonan town proper, this happened. Dumating tayo sa ating pinakahuling stopover dito sa Sariaya, Quezon bago mag 3 AM.
Now hindi lang Alps ang tumitigil sa stopover na ito, pero every night sila yung pinaka-active. Meron ditong kainan pero I'm not sure kung bukas pa ng ganitong oras. After 20 minutes ay tumuloy na itong bus para sa last part nitong ating biyahe. At gaya kanina bago mag-stopover, pareho lang din yung speed natin. No, para ma-enjoy itong last part ng ating biyahe, ay decided na matulog muna mula dito sa Candelaria, Quezon. Na-enjoy ko yung pagtulog dito dahil parang hinihele ako ng suspension. Nagising na lang tayo na papalapit na sa unang drop-off point nitong bus, ang PITX. Matapos magbaba ng mga pasahero ay umakyat itong bus sa EX, Skyway at saka bumaba sa EDSA patungo sa ating destination. At this point ay halos 12 hours na rin tayong nasa daan and I have mixed feelings pagdating sa riding experience dito sa C12 Pro. So, let's have a recap. Let's start with the seats. Malambot, masarap upuan, perfect yung ergonomics, 10 out of 10. Features, maayos yung CR, gumagana yung charging ports, pero sana i-consider ng Alps na maglagay ng Wi-Fi in the future considering na long distance yung biyahe. Riding comfort, 8.5. Kahit napakabilis nitong bus sa mga area na malubak, ay smooth pa rin unlike sa ibang bus brands na nasakyan na natin before. Very similar ito dun sa sinakyan nating MAN bus papuntang Bicol. But still, though meron lang akong hindi maintindihan dito sa C12 Pro. See these overhead bins? Maliit ang mga ito at hindi kasya ang standard size na backpack. At yung legroom naman sa front row seats, tight at uncomfy dahil walang puta sa paanan yung dividers. Kaya kung plano nyong sumakay dito sa C12 Pro ng Alps, I would suggest na i-book nyo yung second row onwards para ma-enjoy nyo yung experience. Take note na ang flaws na ito ay error ng manufacturer at hindi ng bus company. Which brings us to the next talking point, customer service. Just like the last time na sumakay tayo sa Alps, accommodating at helpful yung mga staff from ticketing to bus crew. May ilang bus company from Gabcee na nag-o-offer ng same service at amenities, but I would say na worth it sakyan itong executive luxury ng Alps based on what we experienced today. Good job Alps sa pag-introduce ng bagong service using the C12 Pro. Ever since na na-introduce itong C12 Pro sa Philippine market, ay patuloy itong dumadami at nakikita natin kung bakit ito ang ginagawang replacement sa mga lumang Yutong bus ng iba't ibang bus operator. Sana may maglabas din ng ganito sa mga ultra long distance route. And overall, bigyan natin ng 9 out of 10 itong executive luxury ng Alps. Anyway, dumaan tayo sa C5 Road papuntang Aurora Boulevard at ilang sandali lang ay narating natin ang Aurora Cubao Terminal ng Alps. Ito yung terminal nila para sa mga long distance route. It's 6:40 AM at finally nandito na tayo sa ating endpoint after 12 hours and 10 minutes. Hindi halatang inabot ng 12 hours yung bilis ng takbo nitong bus. Now, anong opinion nyo dito sa executive luxury ng Alps? Na-try nyo na bang sakyan itong kanilang C12 Pro? Anong routes at sinong bus company ang sa tingin nyong kailangang mag-acquire ng ganito sa sunod? Let me know in the comments and please don't forget to subscribe kung gusto nyo pa ng mga ganitong video. Thank you so much and see you on the next one. Bye!